So yun, what's up guys, nandito ako sa ilog, sa tabi ng ilog guys, na kasi magpupunta ako ng igiginto na naman natin. Bale, hindi ako nakapag video nung nakaraan guys. Naginto ako dito, tatlong pundo malalaki dito. Dito, ayun, dito, tapos dito. Tapos ito yung ginamit kong pang sala ng ginto. Tapos meron pa doon. Tapos may mga nagiginto din sila guys, ay dito. Yung mga nandun, yun yung gamit nila. Yun isa, yun yung gamit nilang pangginto. Nandun yung iba, pero sa akin ito naman. Ngayon guys, magkuhan lang ako na ano ba ako ng buhangin, magpopondo ako para ipa-placer natin pagpakuan pag nakapondo tayo. Kasi water pump yung gamit natin guys, kailangan natin magpondo muna. Dito ako kukunin guys yung mga lupa na ipopondo natin. May mga lamang ginto yung mga yan guys. Dito ko na lang ipunin ko dito. Madamo lang guys. Ito guys, dito ko iipunin. Ito, pundo ko pa ito. Medyo mataas pa tong pundo ko na to. Hindi ko nakakuan noon nakuha kasi medyo kuan. Kapos ako sa gasolina. Halos dito guys, marami nang pinagkuhanan. Tignan nyo dyan sa bandar yan guys. Yung mga malilinis na mga yan, pinagkuhanan na nila dito. Halos ito may damo noon. Ngayon tignan nyo, malinis na guys. Pinagkuhanan na nila lahat yung mga yan. So guys, magpundo muna ako. Update ko kayo ulit mamaya. So ayan guys, ito na yung aking pundo. Pero dadagdagan ko pa yan guys. Ito na, medyo mataas na siya. Kita ba? Pinagkuhanan ko dito. Bali gumagamit ako ng asarol guys. Kasi mahirap palain yung mga damo. May mga matitigas na damo guys. Ito sa ko pinapala, tapos nilalagay ko dun sa ipon ko na yan. Buti na lang guys, hindi masyadong maaraw, mainit. Pero ewan ko lang mamaya guys kung lalabas yung init. Sobrang panaton dito, init.
nakakapagod lang guys. Tapos minsan na lang guys pagka nakaipon ako, kukunin ko yung water pump ko, dito ko na lang ikunin yung ginto nito, dito ko sasalain. Ito yung kuan guys, ang sala ko. Hindi pa kuan guys, hindi pa na set up yan, kailangan pa yung sako. Pero nandun sa bahay pa lang yung sako guys, kasi ang purpose ko pa lang ngayon, magpopondo pa lang ako. Kahit doblehin ko pa ito hanggang sa maabot ko dito. Yung iba, ito yung kuan nila guys, baka pinagkuhanan nila. Medyo marami din dito. Ito yung kuan nila guys, iba tong gamit nila guys, iba tong gamit nila, iba din yung gamit ko. Bali halos pinagkuhanan na nila dito lahat, yung sa mga magagandang sample, pinagkuhanan na nila dito. Yung sa atin sobra-sobra na yung mga kuan guys, nahihirapan na silang kukunin kasi kuan, kasi medyo malayo na sa kuan, sa ilog. Kasi sa kanila guys, binubuhat nila papunta dyan sa ilog, sa tabi ng ilog, kasi dyan sila magsasala, kasi dyan may tubig. Pero sa atin guys, magpopondo lang tayo dito kasi meron tayong gamit na water pump, hindi natin problema yung pagbubuhat. Yung water pump na lang yung gagamitin natin pang sala dito, kahit dito na tayo mag process. Actually guys, yung unang nag-process ako, ito yung unang nag-processan ko. Hindi ko lang na-videoan guys kasi nakalimutan ko tong camera ko. Ito, malaki din guys, mas malaki yung pondo ko noon. So yun guys, pundo natin, gabundok na. Ito na guys, pundo natin, gabundok na. Pero dadagdagan ko pa yan para minsanan na. Kasi ito na yung last na pundo ko. Magbebenta na tayo kasi sa susunod na araw papasok na naman tayo sa trabaho. Dadagdagan ko pa to guys, kulang pa to, pero marami na to, pero dadagdagan ko pa.